ng mga nagbabagang balita. Pagdaraos ng barangay at SK election sa Abra, inaasahang magiging payapa. Pagtaas ng kaso ng dengue sa Ilocos Region, ikinababahala ng DOH. Tinderang pinagnakawan ng 2 lalaki ng chichirya sa Baguio City, nag-report na sa PNP. Architect Joseph Jody Alabanza na isa sa mga nagdisenyo sa pag-unlad ng Baguio, pumanaw na sa edad na 74. Probinsya ng Abra, isa sa mga benepisyaryo ng residency program ng Baguio Art Bank. At isang barangay sa Baguio City nagbayanihan sa pagkalap ng gatas para sa isang sanggol. Mula sa RNG Broadcasting Center, ito ang Luzon Headlines. Magandang hapon, Northern Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Kampante ang alkalde ng La Paz, Abra, na siya ring presidente ng League of Municipalities of the Philippines na magiging payapa ang darating na SK at barangay election sa probinsya ng Abra. Narito ang report. Sa October 6 hanggang 13 ang paghahain ng Certificate of Candidacy para sa mga nais tumakbo sa darating na December 5 SK at barangay elections. Kung dati ay isang Abra sa mga mainit na lugar tuwing eleksyon, ngayon, kampante ang alkalde ng La Paz, Abra na siya ring presidente ng League of Municipalities of the Philippines na si Mayor Joseph J.B. Bernos na magiging payapa ang darating na eleksyon. Na-open up yung minds namin to maybe we also have come to mature when it comes to politics. So, wala na. That's already part of history. Wala na, that's a thing of the past, yung mga violence sa Abra or whatever. That's a thing of the past. Sinang-ayunan din ito ng COMELEC. Ako po naniniwala with all my trust and confidence sa mga tao namin dito sa Cordillera. Yung mga from the regional director, ARED, provincial election, and EO and EA, kayang-kaya naman namin. And of course, I have full trust and confidence with our security forces, yung sangdatang lakas ng Pilipinas at ng Philippine National Police. Patunay din daw dito ang pagiging payapa ng nagdaang national elections. Una po nung nakarang election, the lowest in the history of our country in terms of violence. 23 lang ang election-related violence ng 2022 elections. The highest voters turnout, 82.5%. Wala ang probinsya ng Abra sa listahan ng mga lugar kung saan naganap ang 23 election-related violence na ito. Bagamat maituturing ng payapa, hindi pa rin magpapakampante ang COMELEC. Samantala, sa August 28 hanggang November 29 naman, ipatutupad ang gun ban para sa naturang eleksyon. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Pagkatapos mag-viral online ang pagnanakaw ng 2 lalaki ng chichirya sa isang tindahan sa Baguio City. Nag-report na ang may-ari ng tindahan sa PNP para sa investigasyon ng nasabing insidente. Ang update sa report ni Lynette Iris Pare. Nag-report at nagpa-blotter na sa pulisya ngayong araw si Glenda, ang may-ari ng tindahan na ninakawan ng chichirya noong Hunyo 7. Ito ay upang magsilbing aral at hindi na maulit pa ang insidente. Basta nagpa-blotter na lang ako, gumawa ako ng narration about yung parang incident report. Tungkol dun sa nangyari, kung anong oras, tapos kung ano yung name. Kasi di ba may nag-confirm sa akin kung ano talaga yung name ng 2 nagnakaw.
Ang mga magnanakaw, suki pala ng biktima. Pero pagkatapos ng insidente, hindi na muling bumalik ang mga ito sa tindahan. Kasi kiniklaim niya, hindi naman daw siya yung nagnakaw. Hindi nga siya yung nagnakaw, pero siya naman yung mastermind. Siya yung pinaka-boss. Sabi ko, sige punta ka dito. Ayaw pumunta, tatakot eh. Sa ngayon, todo na ang pag-iingat ng biktima upang hindi na muling mabiktima ng kaparehong insidente. Sinubukan ng news team na kunin ang pahayag ng Baguio City Police Station 1 pero tumanggi silang magbigay ng pahayag habang nagpapatuloy ang investigasyon. Handa namang makipag-ayos ang biktima sa mga sospek. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Kinababahala naman ng Department of Health Region 1 ang pagtaas ng kaso ng dengue sa rehiyon. Mga maling paniniwala ng publiko isa sa itinuturong dahilan. Narito ang report. Ngayong panahon ng tag-ulan, isa sa mga binabantayang sakit sa Ilocos Region ang dengue. Nakitaan kasi ng pagtaas ng mga kaso ang buong rehiyon. Pumalo ito sa 742 na mga bagong kaso. Mas mataas ito kumpara sa 634 na kaso noong nakaraang taon sa parehong buwan. Po kasi dun sa ating surveillance, ang pinaka natatamaan na age group po pagdating sa dengue ay yung ating mga pediatric population. Yung age 5 to 10 at yung 5 years old pababa. So, ngayon po na pinayagan po na lumabas yung ating mga kabataan, nagkaroon din po ng risk or increased risk dahil nagkaroon po sila ng increased exposure. Lalong-lalo na po doon sa mga lamok na maaari pong kumagat sa kanila. Gayon din po yung mga restrictions natin ay medyo mas lumuwag din po this year. Kaya yung ating mga nakakatanda, yung ating working population ay nagkaroon din po ng increased exposure. Nanguna sa pinakamaraming mga kaso ng dengue ang probinsya ng Pangasinan. Mula Enero, 389 na ang kanilang naitala. Dagdag pa rito ang 35 na mga kaso na mula sa Dagupan City. Sinundan naman ito ng 144 cases ng La Union, 115 cases ng Ilocos Norte at 59 ng Ilocos Sur. Isa sa mga nakikitang dahilan umano ng pagtaas ng mga kaso ng dengue ang mga maling paniniwala ng publiko. Ikaw daw ay medyo brown, yan, medyo maitim at medyo may amoy po, may body odor na iniimit, ay mas prone kayong kagatin ng lamok. So, wala naman po tayong pag-aaral or scientific evidence that supports that kind of myth. So, kahit sino po, kahit kayo po ay white skin, fair skin, or medyo kayo manggi, maaari po kayong kagatin ng mga lamok. Nanindigan rin ng DOH na hindi epektibo ang tawa-tawa bilang gamot sa dengue. Patuloy pa rin ang pagpapaalala ng ahensya sa publiko sa pagsunod sa 5S kontra sa sakit. Isa pa lang ang naitatalang namatay dahil sa dengue sa rehiyon. Ito ay mula sa probinsya ng La Union. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala sa mga may hilig namang bumili online, user-generated content mas dumarami raw dahil mas kapani-paniwala umano ang mga review ng mga produkto online. Kung bakit alamin sa kwento ni Jason Andaya. Halos lahat ay nahuhumaling ngayon sa paggamit ng mga social media accounts. Si Kaz sa social media na nga namimili ng mga kagamitan, pero hindi raw siya basta-basta bumibili ng mga produkto hanggat hindi niya ito nakikilatis. Nabubudol ako kapag dun sa mga simple lang because kahit pakilala yung artist or yung nagpo-promote, sometimes hindi ako ganun ka-convinced na effective yung product kasi marketing gagamit ka ng kilalang tao and sometimes mas nabibuild yung pangalan ng tao kaysa dun sa product. Sa pagbababad naman ni Haina ng oras sa social media, mas pinili niya ang mga hindi kilalang tao dahil ayon sa kanya ay mas kapanipaniwala ito. Kasi ako, more on talagang sa mga taong hindi popular, like common lang tayo lang, hindi mga artista. Kasi hindi naman sa pag-aano sa mga artista, like syempre sa kanila, na sila, fair skin na sila. Kaya ang content creator na si JR, binabase niya ang kanyang mga content sa kalidad ng mga produktong nabibili online. Aniya, dapat may saysay ang laman ng kanyang content para magbigay aral at aliw sa mga manonood.
ang kanyang mga content ay tinatawag na UGC or User-Generated Content. Actually, napansin ko a lot of people these days, they're posting reels kasi na-realize nila na ay, pwede pala ako magkaroon ng ads sa reels, pwede pala ako kumita, pwede pala ako ma-monetize. However, it's not just, posting your daily life. User-generated content, or most widely known as UGC, is any form of content such as images, videos, audios, text, and or testimonials that provide genuine and unpaid content to promote a product or a brand. 60 to 74% conversion rate increase on the product when used UGC or the user-generated content compared to sponsored ads. So that's also like 6 to 7 times more engagement rate increase than content created by the brands or paid influencers. Kasi the more na parang paid yung ads, parang mas nagiging AI-generated siya. Sa pag-usbong ng makabagong teknolohiya, madali na lamang makaengganyo ng mga taong bibili ng produkto. Payo ng mga eksperto, mahalaga pa ring suriin ang mga binibiling produkto para na rin sa kapakanan ng mga mamimili. Jason Andaya, para sa Luzon, Headlines. Para naman sa mga paboritong ulam ang itlog, ating alamin ang ilan sa mga paraan upang malaman kung sariwang mga itlog na ibinibenta sa merkado. Magbabalita Lynette Iris Pal. Isa sa mga kumukumpleto sa workout ni Kevin ang pagkain ng nilagang itlog. Mayaman kasi ito sa protina, bagay na kailangan ng katawan nito. Kaya naman, bultuhan siya kung bumili ng mga itlog. Para magka-abs. Tapos, para healthy siya. 2 poultry farm sa lungsod ng Baguio ang sinusuportahan ng Baguio City Veterinary and Agriculture Office. Bagay na ikinatuwa ng tinderang si Rosalinda. Hindi na kasi nila kailangan pang mag-angkat ng itlog mula sa iba't ibang probinsya. Sa Asin Road po, kilometer 12. May poultry tayo doon? Meron po, yung kasama ko. Kada araw, nakakaubos umano sila ng higit sa 20 tray. Madali lang po siya lutuin. Tapos madami po bumibili ng mga tingit. Ay, napakaganda naman kasi yung sabihin na natin business, di ba? Egg is a table, parang table food for daily consumption. Mga bata gusto yan. So, just having eggs, parang mas pagod ka na, pwede mo nang iluto ang eggs. So, para mabilis siyang ma-out. Kumbaga sa business, madali siyang ibenta. Kaya ang mga tindero ng itlog, tinitiyak na walang nakakahalong mga bugok na itlog. Well, sinisigurado kong bago yung dinideliver sa akin para hindi masira sa customer. At hindi naman pinapangako na ng supplier, laging bago. Looking at the egg, dapat malinis, mga walang crack, walang mga tae-tae. Pero mahirap sabihin na sa fresh ang egg, maski puti siya or brown siya. Meron silang way to test, pero medyo mabusisi. But if you like experiment, you get a bowl of water, fresh eggs will sink. Sa ngayon, naglalaro sa 8 piso hanggang 14 na piso ang mga itlog, depende sa laki at klase. Pumapalo naman sa 170 piso hanggang 200 piso ang isang tray ng itlog sa merkado. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa. Susunod, Architect Joseph Jody Alabanza na isa sa mga nagdisenyo sa pag-unlad ng Baguio, pumanaw na sa edad na 74. Ang detalye abangan. Seven healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw, baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain na sapat, dapat balansay. Pinggang, pinong manamit. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Pero sundin ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay
Healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang pitong ito. 7 healthy habits, go na go. To those of you interested to join our free art lessons, we will be doing it every Saturday, no? And it will be from 9 o'clock to 11:30. We will do it here. Gamitin mo yung galing mo sa art. So join and be counted. Kasama mo sa iyong pag-asenso ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Andito na ang pampabilis sa paglaki at pampabigat ng inyong alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement bago, kumpleto at puno ng mga sangkap. Tested and proven, sigurado at epektibo. Mabibili sa mga Agrivet stores. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Nagluluksa ngayon ang lungsod ng Baguio sa pagpanaw ni Architect Joseph Alabanza. Isa siya sa nasa likod ng pag-unlad ng Baguio at Cordillera. Magbabalita Charles Limon. Pangalawang ama na ang turing ni Alexander sa dati niyang katrabaho na si Architect Joseph Jody Alabanza. Alam niya mo ugali ko, medyo tumatori din noon. Kasi siya si architect, development pa yun noon. Kaya gano'n. Kaya kinuha ko, doon nakapagbago din siya ng buhay ko. Kasi binata pa ako noon. Nandun na, at least, mga advice niya, ganito. Nagkatrabaho at naging malapit sila ni Architect Alabanza sa samut-saring proyekto sa lungsod. Stop niya ako sa city architects, stop niya ako sa city planning. Nung pumunta siya sa NEDA, Alex, punta ka dito, sama-sama tayo. Iniwan ni Architect Alabanza ang 3 anak nito. Isa na dito si Mary Ann. His pet name of me was Ihang Gukal. I don't know why. Iha, maybe. Ihang Gukal. I was the only girl, so he was protective of me. I'm an urban planner also, so he has instilled in me yung mga ideas niya and principles niya. Ikinagulat naman ng kanilang panganay ang pagpanaw ng kanilang ama. He went very fast. That's why we were all surprised because it took less than 24 hours from when he was brought to the hospital until he died. Saksi sila sa mga naging ambag at pagmamahal ni Architect Alabanza sa lungsod. He would inspect the park and see how his workers are maintaining it and how clean they are keeping the park. And whenever he sees garbage, that's when he gets very emotional and starts scolding not just his workers but those people that drop the garbage. I think his greatest achievement is his commitment to Baguio and the Cordilleras. Na he really wanted us to have a good future and not be overly attracted by development that can ruin our environment. Ikinalungkot rin ng pamahalang lungsod ang kanyang pagpanaw. Isa siya sa mga naging consultant sa planong pagsasaayos ng Burnham Park, Botanical Garden at iba pang proyekto sa lungsod. When I was a new elected official, I cannot understand what he is saying. But being associated with him most of the time, I realized that he is correct. No? Ano ba talagang gawin natin sa Baguio? Marami na siyang nagawang mga residential and mga projects niya dito sa Baguio. Kasi nga under NEDA. Pero alam naman natin kung if you're under the government, it's like you have a team under the government working with you and him as the head. Kaya marami na ho siyang nagawa. Mga consultant siya ng kung sino mang politika or sino mang umupo ng mga department heads. Siya po talaga. Maliban sa pagiging architect, kilala din siya sa pangalang Mr. Sunshine. Yung mga favorite niya, You are my sunshine,
Yung ano, saka yung whole na kinanta niya, may file ako, nasa Baguio pa, yun. Yun na lang, basta nakita ko, you are my sunshine. Pumanaw sa edad na 74 si Architect Alabanza alauna ng madaling araw noong Lunes, ika-12 ng Hunyo sa Makati Medical Center dahil sa pneumonia. Nakaburol ngayon sa Funeraria Pass sa Baguio City ang kanyang mga labi at nakatakda itong dalhin sa Baguio City Hall sa June 17 at 18 para sa public viewing at June 19 sa Baguio Convention Center bago siya ilibing sa June 20 sa Baguio Cemetery. Are my sunshine, my only sunshine. You make me happy. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mula sa pamunuan ng Regional News Group Luzon, amin pong ipinaabot sa mga kapamilya at kaibigan ni Architect Alabanza ang aming taus-pusong pakikiramay. Samantala, isang exhibit muli ang binuksan sa isa pang hotel sa Baguio City. Naghatid naman ito ng inspirasyon para sa creative community ng probinsya ng Abra. Narito ang report. Ug-ugbo sa kankanaoy, bayanihan sa Tagalog. Ito ang tema ng binuksang exhibit ngayong araw sa isang hotel sa Baguio City. Simbolo ito ng pagtutulungan ng creative community ng Baguio at ng Filipino-Chinese community para mas isulong pa ang sining at obra sa lungsod. Basta yung kaya natin, we will support. Di ba? Kasi these are novel project. Tapos yung commitment natin doon sa bagong building, pagtapos na, we will allocate a area exclusive for the art bank at saka for this creative city. Kaya many Filipinos are really talented. This is what we are going to do with the Chinese community headed by Manong Peter Nang and Fernando Chong. We will be training those who want to be creative, young and old. There is no age limit. Because of this, they will become well-rounded creative persons. Panauhing pandangal ang alkalde ng La Paz, Abra na si Honorable Joseph Santo Niño J.B. Bernos. Sa naturang exhibit, nahikayat siyang pagtuon ng pansin din ang sining at obra sa probinsya ng Abra. Abra is very rich also in when it comes to art, culture, that very rich din po yung Abra. Same as in any part of the Cordilleras for that matter. Upon seeing the exhibit, na-open up yung mind ko with regards to art. It's just a matter of opening up the opportunities of those lowly artists in Abra. Isa ngayon ang Abra sa mga nangunguna sa listahan ng mga probinsyang bibisitahin ng residency program ng creative community ng Baguio para magturo at makipagpalitan ng mga ideya sa mga artist ng probinsya. 2, 3. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Father's Day na po sa darating na linggo. At dahil dyan, atin namang tunghayan kung paano pinatunayan ng isang same-sex couple na hindi hadlang ang kasarian sa pagkakaroon ng pamilya. Ang kanilang kwento ihatid ni Jason Andaya. Hindi naging hadlang ang kasarian upang makabuo ng isang pamilya. Ito ang pinatunayan ng LGBTQ partner na sina Chino at Adrian. Kakilala kami sa Dubai. That was like 2016. 2016 kakilala kami sa isang event. And then yun, from that day on, naging constant na yung chatting namin, pag-uusap namin. And we never thought na magiging kami that time. For me, I consider it destiny kasi wala talaga kaming communication after Dubai. Nung umuwi ako, wala na din siyang... Pero friends kami sa Facebook. Bagamat nagsimula sila sa long-distance relationship, napagdesisyonan nilang magsama at tumira sa Baguio City. Unti-unti, nag-invest na kami ng gamit hanggang sa nakabuo kami ng mga TV and all. And then, I suddenly felt the urge na sabi ko, Dad, parang gusto ko nang magka-baby kasi parang every time pupunta kami, kasi kumukuha kami ng permit noon sa sa pass.
pag nasa covered court kami or sa gym, ganun, parang nakikita ko yung may bata ako na tinitignan kasi may activity sila sa school. Dito nagpasya ang dalawa na mag-ampon. Matapos ang pagproseso ng mga dokumento, kanilang sinalubong at tinanggap sa kanilang buhay si Celestine. Legal, alam mo yun, ayaw naming matag to anything na illegal, di ba? So, with the help of people na kakilala namin, so natulungan kami para magkaroon siya ng papers. Bagamat hindi pa pinapayagan sa Pilipinas ang pag-aampon ng same-sex couples, mayroon pa raw ibang paraan ayon sa eksperto. Kapag same-sex couples, hindi sila pwedeng mag-adopt jointly. Isa lang po sa kanila. And yung requirements po dito is administrative na po. Hindi na po siya dadaan ng court kasi bago yung batas na. Yung batas na. So, administrative case, dapat hindi na po. Layo nilang palakihin at mapaintindi sa kanyang anak ang pagiging matatag sa kabila ng mapanghusgang mundo. Strong. I want her somehow to also impart the love that we shared with her. Na it's not about away. Pag aawayin ka, just if you can still, alam mo yon, control it, then huwag mo na lang patulan, ganun. Pero as much as we would love her to be that kind of child na mabait, gusto talaga namin din maging palaban siya kasi hindi madali yung buhay na tatahakin niya. Naniniwala silang mas mahalaga ang pagmamahal at pag-intindi sa pagpapalaki ng kanilang anak kaysa sa kasarian. Naiiba man ang pagtingin ng iba sa kanila, patuloy pa rin sila na kahit anumang kasarian, kaya ng sino man na tumayong maging isang ina at ama. Jason Andaya para sa Luzon Headlines. Mahalaga sa mga investigasyon ng krimen na ang mga kuha ng CCTV. Pero kailan ba maaring gamitin ito bilang ebidensya sa korte? Ang sagot ihahatid ng ikaw at ang batas. Noong 2017, we were the principal authors of City Council Ordinance Number 11, Series of 2017. Ito yung mandatory requirement for business establishments to install CCTV cameras, video recorders, and monitors for security purposes. There is a similar ordinance in Quezon City. At ito ay upang mabigyan ng proteksyon, hindi lang yung store owners, but also yung kanilang customers na nasa paligid in case of a crime committed. So ang question now is, ito bang CCTV footage na ito pwedeng gamitin na ebidensya sa korte? Okay, so merong mga requirements ang rules of court at ang Supreme Court upang magamit ang CCTV footages doon sa korte bilang ebidensya. And ito under the rules of electronic evidence of 2002. At ang sabi nila, pwedeng gamitin ang CCTV footages provided the following will be complied. Number 1, it shall be shown, presented, or displayed in the court. So, kailangan dalhin mo sa korte. Pangalawa, it shall be identified, explained, or authenticated by the person who made the recording or by some other person competent to testify on the accuracy. So, kailangan yung testify sa court yung taong kumuha sa yung operator ng CCTV or yung kasama niya na nakita yung footage kung ano ang nilalaman doon. And another requirement is it must be able to be proven that the video is true,
genuine and valid. In other words, hindi na tamper, hindi na alter, or hindi na manipulate. Again, the Supreme Court in a decision in People versus Manansala way back in 2020, ang sabi niya, yun naman pwedeng mag-authenticate ng CCTV footage is not necessarily the person who took the footage, but it may also be done by another witness who can testify to its accuracy. So, not necessary na ang taong nagbabantay sa CCTV footage ang mag-testify, pero pwede rin yung may-ari ng store o kaya yung assistant na nandoon at sasabihin niyang hindi ho na-tamper yan, hindi na-manipulate, as is yan na CCTV footage. At because of this, dumadami na ang mga establishments complying not only with the city ordinance but also the law, the rules on electronic evidence as embodied in the Supreme Court circular. Susunod, isang barangay sa Baguio City nagbayanihan para sa pagkalap ng gatas para sa isang sanggol. Kung bakit, abangan. Batang 90s, naranatin ang itrahan. Batang 90s filthy, di ka magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Laging tumutok sa mga programa ng RNG Luzon. A new player in business? Get that head start and vamp up with the Regional News Group Luzon. Advertise now and reach your target market. Achieve success and call us at 074-637-3947 or through our mobile number at 0960-289-2454. Send us a message at rngluzon@gmail.com. Seize the opportunity with the Regional News Group Luzon. Ipinakita naman ng isang barangay sa Baguio City ang bayanihan sa pangangalap ng breast milk para sa isang sanggol na namatayan ng ina. Ang kanilang kwento alamin kay Lynette Iris Pal. Pangarap ng mag-asawang silong na magkaroon ng lalaking anak at masundan ang panganay na si Rina. 15 taon daw nilang hinintay na madagdagan ang miyembro ng pamilya. Natupad ang kanilang hiling nang ipagbuntis at ipanganak ni Pita si Baby Teljon. Pero sa kasamang palad, pumanaw ang kanilang ilaw ng tahanan. Nung nabuntis, ayos naman hanggang dumating yung araw na nagsilang itong bata. Pero nung andun kami sa ospital, pero naman ang nangyari, hindi kinaya na ilabas. So ganun, binuksan, cesarean siya. Pumanaw si Pita noong 5 ng Hunyo, 24 na oras matapos manganak. Sabi nila may daw sa loob, kaya binuksan ulit. Parang pangalawang operasyon niya, siguro operasyon niya. Pero yun, wala talagang
Wala daw, na-empty yata ng dugo. Kasi wala talaga siya ng dugo. Pamamasada ng jeep ang hanap buhay ni Rick, kaya problemado ito sa mga gastusin. Kasi marami pa kaming dinalakad yung bill namin. Kasi ang laki ng bill namin sa ospital. 100 plus, kaya yun ang dinalakad. Baka sakaling may mga mabawas. Kaya ang barangay, tinulungan ng pamilya lalo na ang mga pangangailangan ni Baby Teljon ng breast milk. Ang refrigerator sa barangay, inilaan para sa mga namimigay ng breast milk para kay Baby Teljon. Yung baby naman is taga-kabarangay namin yung parents. So yan ay kabarangay din natin. So meron din yung sa natin sa nutrition na nga may nabuta yung Luacan Proper Breastfeeding Support Group. Originally sa Luacan Proper nagsimula yung advocacy na anak mo, anak ko, anak nating lahat. So yan is may sasabing anak nating lahat. Ay, yung mga gatas, ang dami talagang nagdudunit ng mga gatas. Pampers, kanina may ano na naman, may nagbigay ng mga cash, may nagbigay din. Tapos na malaking tulong na yun. Kaya naman maliban sa mga gawain sa barangay, tutok na tutok ang buong komunidad sa pag-aalaga kay Baby Teljon. 100 ml ang nauubos na gatas ni Baby Teljon sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Nais ng pamilya nito na hanggat maaari ay breast milk ang ibigay kay Baby Teljon upang lumaki itong iwas sa sakit. Para sa mga nais tumulong, maaaring makipag-ugnayan kay Maricor Laduan sa numerong 0929-8919-709 o di kayo dumulog sa Luacan Proper Barangay Hall sa Baguio City. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Happy Father's Day sa aking tatay at advance Happy Father's Day sa lahat ng mga ama. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat. Happy weekend!